Sabi mo ah. Oh, shout out. Sabi mo ah. Anong vlog mo yan, kuya? Anong vlog mo? Anong vlog? Uy, joke lang po. Hi, guys! Wala na. Tarong bayad sa Gayatri. Ah, 20-20 na lang po, 20-20. Ate, hawakan mo siya. Ate! Pwede, talo, 50. 50 na lang po, mama. Ay naman, pwede, May dagdag. May dagdag.